Bakit nga? Lalaki pa yun. Ah, ano ba yun? Wala. When we kinanta ni ano, Kulambo? Yung ano, kinanibigay ni Billie Jean na sinabi mo? Ginagawa si Demera. Si ano yung maitim? Last month na si Billie Jean na kasi. Iba pa. Si Billie Jean na kasi na lalaki. Asawa ni Jenny. Hindi gaya Isa lang lang yun. Isa lang lang yun. Kaya mo yun. Pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal. Ito pa rin ako nagmamahal, tapat sa'yo. Bakit namamahal kita? Kahit na may mahal ka pang iba, nagaling ang balim ako sa'yo. Hanggang kailan ako magpipili, so bakit nga ba? Boses si Tanda. Kaya sumpah